Yun. Hi guys, good morning. Mga pala, update ko nga pala kayo sa sa water pump. Yung nabili ko nga palang water pump nung nakaraan. Ito na nga pala yung update niya, nakakabit na siya dito sa katabi ng poso. Ayan, pakita ko sa inyo. Ay. Ayan. Water pump tsaka yung pressure switch. Tapos yan na, faucet. Lakas, automatic naman siya namamatay pagka meron na ito. Ayan, lakas. Ayan. Shoutout Ingo kay Boss Lawrence ng Ingo Dagupan. Shoutout kay Boss Lawrence. Ayan. Boss, yung yung nabili ko sa iyo yung nabili namin na item ng Ingo na water pump. Ayun na, okay na. Maganda yung niya, malakas yung tubig. Ito siya. Ayan. Automatic siya nagsi-switch off pagka papatay mo yung faucet para hindi sa kuryente. Tapos ito nga pala, kasama na rin pati yung mga labahin ko nandito na rin. Actually, doon pa kami nakakonect sa kapitbahay. Kaya doon sa atin ng partner ko. At ayan, dito napagawa na rin, napalagyan ko na rin ng bubong dito sa area na to. Ito yung itsura ng ngayon, poso. Ayan. Yung piggery nandun sa banda ron. Ayan ko kung nakikita dito. Ayun, dun sa bandaron pa, hindi malayo. Magpapalagay pa ako ng kable papunta ron sa piggery para doon sa ilaw pagka naglagay. Baka by July siguro doon pa kami makapag-alaga ng baboy. Then ayan na yung water pump. Naka-installed na siya. Ang malakas yung maganda yung nabili namin na actually, hindi ko alam kung naka-promo pa siya hanggang ngayon sa Inco, pero nung binili ko to nasa 2,150. Yun yung presyo niya ngayon, yung presyo niya nung nakaraan nabili namin. Lakas, maganda yung response nung water pump. Kaya ayos din. Sulit yung 2,100. Ayan, shoutout ulit kay Boss Lawrence and then sa staff ng Inco. Yung nabili kong item, ito na, naka-install na siya. Ayan. Yung yung water pump, pressure switch, and para tuloy-tuloy yung pagkabubuksan mo, doon pa lang gagana yung yung kuryente tsaka yung motor. Lakas Yan. Ayos. Ayan, shoutout ulit sa Ingo Dagupan and kay Boss Lawrence. Thank you sa item. Ganda. So yun lang guys, yun lang yung update ko sa inyo for today sa itong araw na to. At tingnan pa natin sa susunod kung ano pa yung gagawin natin susunod. Yung bali yung linya na ng kuryente papunta doon sa piggery para doon sa ilaw ng piggery pagka sa gabi gagamitin. Tapos linya pa ng hose papunta rin doon kasi pagka maglalagay na ng hose. Yeah. Yung linya ng tubig papunta doon sa piggery para magamit namin doon. Maglalagay din kasi ako ng drum din doon kasi pagka brownout medyo madalas din ang brownout din dito kasi dito sa area namin. Kaya yun lang guys, thank you nga pala ulit. Thank you sa pag-subscribe and thank you rin sa pag-support ng video ko. So kung bago ka rin din sa channel ko, please like, comment, share and subscribe sa aking channel kung bago ka, and click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos na i-upload ko. So see you on my next vlog. Thank you.